So guys, ito po yung ceiling na ginawa ko last bago pa man ako mag-vlog. Bali kaya hindi ito na isama sa mga video ko. Bali papakita ko po sa inyo kung paano ko po ito ginawa, yung may covelight. Bali ako na po lahat gumawa niyan, lahat sa loob, CR. Bali yung intro ko nga po, diyan ko kinuha nung pinaka intro ko. Eto po yun. Yan, banda rito. Bale lahat na ng carpentry dyan, pati yung mga fake marble, ako na gumawa nyan. Bale lahat ng finishing dito, ako na tumapos. So, punta na po tayo sa labas. Nakita ko po sa inyo yung ito yung dirty kitchen. Sa hindi pa nakapanood ng in-upload ko kung paano ko ginawa yon, DIY, panoorin nyo po. Tapos ito po yung ceiling na ginawa namin. Pakita ko po sa inyo kung paano ko binuo to. May kasama akong isa. So guys, keep on watching po. So ayan guys, nag-layout na po kami para sa ceiling. Bali, ito po yung layout namin galing sa sa loob. May lapis na po yan. Ito po yung layout niya para sa covelight. Para sa covelight. Sa luwas kong ibong
Sunod natin ilalagay yung metal furring. Malupit pong tumira mga guys. Inuuna po namin yung covelight para hindi mahirapan sa pagkapal o pagbarena. Napakalupit pumiga.
Ito lang, ito, GoPro. Ano ba? So guys, sa mga ganitong senaryo, kapag magtatapal na ng plywood o kaya ano, hardieflex, bali kapag ano kayo, gusto nyong ilapat sa wall, ganyan lang gagawin nyo. Didikit nyo yung lapis, pero titingnan nyo, sisipatin nyo dito sa kabila kung gaano yung kailangan ibawas dito sa may wall. Saka nyo didikit yung lapis, tapos lapat lang ganun, para yung tabas, kung ano yung tabas ng ano, ng hardieflex, sasakto lang din sa ano, kumbaga kung umbok lang, umbok din yung ano, hardieflex, wala siyang awang. So ayan, walang awang-awang.
So ayan mga katropa. Tinapos na kong nagbayaw ng napakalupit. Yung covelight. Iwan kulit ka, dagsari ka sa kumpanya. Kung palang di nare-revitan na yan. Kaya muli, isik na. One, two.